Nasurok sa karibong estudyante iti Ilocos Norte tinakaawat ti financial assistance manipot ti gobyerno probinsyal. Iti datos ti PGIN 1028 ti senior high school ken college students nga agtuman sa nga 18 agpangato iti nakaawat sa 5,000 nga pesos babaeng the scholarship program. Ti pondogat na kidaw manipot ti DSWD babaeng the opisina ni Governor Cecilia Arenata Marcos. Ginutigot ti gobernador iti estudyante nga hindi igagay kinipang pangruna iti agbasa. Kayo po talagang pag-asa ng lalawigan ng Ilocos Norte. So thank you so much. I hope iporsige nyo naman yung 4-year course na magsuscholarship kayo, ha? Tuloy-tuloy, ha? Keep up the good work, ha? Kasi syempre kung you don't keep up to the standards, mawawala, di ba? So wag niyong iwala kasi this is such a good opportunity for you. Ang saya-saya ng mga parents doon na nakapasok sa ganito kasi at least that way, less iisipin na sila sa gastos. Kami na po ang nagiging nanay at tatay ninyo sa provincial government. Kinarit pa iti gobernador iti estudyante ngayon mentinarte ng atong agrado tapos agtultuloy-tulong ipapait iti gobyerno probinsyal. Mataas ang mga grades nyo para tuloy-tuloy ang suporta ng provincial government. Tama ba? Ay, parang walang conviction. Dapat yes! Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.